Hello po, magandang hapon po. Nandito naman po ako. Welcome to my live. Kamusta po kayo? Hello, madlang people. My dear viewers. Kamusta po kayong lahat? Where na you? You're na me. Hello po, kumusta po kayo? Hello my dear viewers. I'm back. Welcome to my live. Oh, madlang people. My dear viewers. Magandang hapon, magandang tanghali. Ito na naman po ako. Nagbabalik. Good afternoon. Good afternoon, magandang hapon po. Hello. Welcome to my live. Ito na naman po ako. Kay bilis naman maglaho ng pag-ibig mo sinta. Daig mo pa ang isang kisap mata. Ito na naman po ako, kahit nahiyang mag-live, nagla-live pa rin. Hello, how are you? Hello, my dear viewers. Magandang hapon po. Kumusta po kayong lahat? How are you today? Hope you are fine. Kay bilis naman maglaho ng pag-ibig mo sinta. Daig mo pa ang isang kisap mata. Kanina'y nariyan lang, ba't bigla na lang nawala?
Daig mo pa ang isang kisap mata. Ate, pera mo ako na isang cellphone, ate. Ate. Hindi tila lang ako, bilis. Ubusin mo na yan na pagkain mo. Hello to my one viewers. Kumusta po? Kumakain ako. Sinong kumakain? What is your ulam? What Ate, salamat po sa aking bagong subscriber. Thank you very much. Hello, hello, hello. Welcome to my live. Hello to my 2 viewers. Please subscribe my YouTube channel. Thank you very big. Thank you very much. Sino yun? Yung bata nakahubad na naman? Asa na yun? Lagi man nakahubad yan eh. Tatain na naman yan. Hello po. Magandang hapon po. Hello to my one viewers. Kamusta po? Shout out po sa iyo. Kani-kanina lang pagkaganda. Hello to my 4 viewers. Good afternoon. Please subscribe my YouTube channel. Thank you very much. Ukay bilis naman maglaho ng pag-ibig mo sinta. Dai, ubos mo na yung pagkain mo, ate. Aba. Hello to my 5 viewers. Magandang hapon po. Saan? Saan yung bata? Ha? Hello, hello. Good afternoon po. Kamusta po kayong lahat? Oh, lagay mo na sa ugasan. Aba, alangan na ako pa maglagay niyan. Laki-laki mo na. Very good. Inom ka tubig na marami. Hello to my 3 viewers. Hi. Magandang hapon po. Please subscribe my YouTube channel. Thank you very much. God bless you. God bless you all. Daig mo pa ang isang... Ate, matulog ka na, ate. Ate. Hello, hello. Kani-kanina lang pagkaganda-ganda ng pagkasabi mo. Sana'y tayo na nga. O kay bilis naman maglaho ng pag-ibig mo sinta. Daig mo pa ang isang kisap mata. Kanina'y nariyan lang ubat. Thank you sa aking bagong subscriber. Shout out po sa iyo. Kanina'y nariyan lang ubat. Bigla namang nawala. Daig mo pa ang isang kisap mata. Hello, hello, madlang people.
Oh. Sabi ni teacher, sulat daw ulit kayo ng number 3. May assignment kayo? Opo. Wala man nakalagay doon sa notebook mo eh. Meron. Wala man eh. Hello to my 3 viewers. Hi. Magandang hapon. Sa bahay. Nagsabi? Opo. Anong kulay? Saan isasulat? Saang notebook? Anong kulay? Yellow notebook. Oh, di magsulat ka. Napasulat pala kayo eh. Hello po, magandang hapon po. La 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 la. Gabi po init. Kahit walang araw, mainit. Gabi po init dito sa amin. Sarap magpa-aircon kaso walang pambayad. Char. Mag-aircon na lang, hindi nakakain. Hello po, 3 viewers. Where na you? Here na me. Ako po'y naka slim belt. Ang paliit ng bilbil. Masyado nang malaki ang bilbil. Payat pero mabilbil. Hello po, 3 viewers. How are you po? Kamusta po kayong lahat? Ingat po kayo palagi. God bless you all. Hello to my 3 viewers. Okay, bilis naman malabo na. Pasko ang damdamin. Pasko ang damdamin. Anong letter? Sabi mo, T. Ewan ko sa'yo. Sa lupang sinilangan, ako'y muling magbabalik. Ako'y tagal din naman ng aking paglayo. Sa kagustuhan kong sa hirap buhay mahango. Bilis ng pabilis ang tibok ng aking dibdib. Habang eroplano'y bilis ng palapit. Sa bayan kong kay tagal ding hindi ko nasilip. Hello, hello. Magandang hapon po. Magandang hapon po sa inyong lahat. Please subscribe my YouTube channel. Thank you very much. Thank you, thank you, thank you. Sa kagustuhan kong sa buhay mahango. Pasko ang damdamin. Pasko ang damdamin. Hello to my 1 viewers. 2 viewers pala. Ay, hindi. 3 viewers. Hi. Magandang hapon po. Ingat po kayo palagi. Pabilis ng pabilis ang tibok ng aking dibdib. Habang eroplano'y palapit ng palapit. Sa bayan kong kay tagal ding hindi ko nasilip.
Hello, hello, my dear viewers. Magandang hapon po. Magandang hapon po sa inyong lahat. Welcome to my live. Sa Paskong darating, nais ko ikaw pa rin. Hello? Tayo po ay mag-video okay. Samahan niyo po ako. Sa Paskong darating, nais ko ikaw pa rin. Ang aking kapiling at sa mga araw pang darating, walang ibang hinihiling. Pangarap ko ikaw pa rin. Kung ito'y panaginip, ay ayaw ko nang magising. Pag-ibig ko'y iyo kahit na hindi Pasko. Ay ko, ito ay laging laan sa'yo. Sana'y huwag magbabago ang matamis mong pagtingin. Kahit na hindi Pasko, giliw ako'y lagi mong mahalin. Pag-ibig ko'y iyo kahit na hindi Pasko. Ang buhay ko, ito ay laging laan sa'yo. Ayun, bupan natin. Sa Paskong darating, nais ko'y ikaw pa rin. Ang upaan na block. Aking kapiling at sa mga araw pang darating, pag-ibig ko'y iyo kahit na hindi Pasko. Ang buhay ko, ito ay laging laan sa'yo. Pag-ibig ko, iyo kahit na hindi Pasko.
Ang buhay ko, ito ay laging laan sa'yo. Hello, hello, my 3 viewers. Pag-ibig ko'y ikaw pa rin. From the latest gadgets to the trendiest fashion, from fresh groceries to your favorite skincare, from beauty products to your baby essentials. Tayo po ay mag-video okay. Bunga ng lahat itong mga pagtitiis. Sa lupang sinilangan ako'y muling magbabalik. Okay, tagal din naman ng aking paglayo sa kagustuhan kong sa hirap buhay mahango. Maraming araw at gabi ang aking binuno. Mga mahal ko ang nagpalakas ng aking loob. Hindi ko napansin ang takbo ng mga oras. Ngayon nga ako'y pabalik na sa Pilipinas. Pabilis ng pabilis ang tibok ng aking dibdib. Habang ang eroplano'y palapit ng palapit. Sa bayan kong kay tagal ding hindi ko nasilip. Ngayon ay muli ko na itong mamamasid. Unti-unting bumababa itong sinasakyan. Sabi ng stewardess, ituwid ang upuan. Lalapag ng eroplano sa ating inang bayan. Ang sayang nadaramay walang mapagsidlan. Paskong damdamin. Paskong damdamin. Paskong damdamin. Paskong damdamin. Hello to my 3 viewers. Pasko ang damdamin. Pasko ang damdamin. Pasko ang damdamin. Nagbunga ng lahat itong mga pagtitiis. Sa lupang sinilangan ako'y muling magbabalik. Okay, tagal din naman ng aking paglayo sa kagustuhan kong sa hirap buhay mahango. Maraming araw at gabi ang aking binuno. Mga mahal ko ang nagpalakas ng aking loob. Hindi ko napansin ang takbo ng mga oras. Ngayon nga ako'y pabalik na sa Pilipinas. Pabilis ng pabilis ang tibok ng aking dibdib. Habang ang eroplano'y palapit ng palapit. Sa bayan kong kay tagal ding hindi ko nasilip. Ngayon nga'y muli ko na itong mamamasid. Unti-unting bumababa itong sinasakyan. Ang sabi ng stewardess, ituwid ang upuan.
lalapag ng eroplano sa ating inang bayan. Ang sayang nadaramay walang mapagsilang. Pasko ang damdamin. Pasko ang damdamin. Pasko ang damdamin. Pasko ang damdamin. Ayos marami pala. Hello, magandang hapon. Hello, my dear viewers. Please subscribe my YouTube channel. Thank you, thank you. Tunog. Pharmaton Energy Plus, powered by ginseng, plus 40 vitamins and minerals that are important for the production of energy. Pharmaton Energy Plus. Pharmaton Energy Plus. Hindi naman nagtiwala sa nakapagpili sa Exam. Oo, mahulog. Mahulog lang yan. Hello. Good afternoon. Ate, kami sa stand ko, ate. Ako anong cellphone stand ko, bilis. Hanapin mo doon sa drawer. Iurong mo yung electric fan. Hello, my dear viewers. Magandang hapon po. Pasko na, sinta ko. Hanap kita. Bakit magtatampo? Minsan ako mawawala ka sa piling ko, sinta. Paano ang Pasko inulila mo? Sayang, sinta, ang sinuntaan at pagtitingin ng tunay. Nais
Nais mo bang kalimutang ganap ang ating suyuan at galak? Kung mawawala ka sa piling ko sinta, paano ang Pasko? Alay ko sa'yo. Merry Christmas to all of you, advance. Hello, hello my dear viewers. Tayo po ay may video, mag-video okay. Mawawala ka sa piling ko sinta, paano ang Pasko? Inulila mo. Sayang sinta ang sinumpaan at pagtitingin ng tunay. Nais mo bang kalimutan ganap ang ating suyuan at galak? Kung mawawala ka sa piling ko sinta, paano ang Pasko? Alay ko sa'yo. Holy night, the star brightly shining. It is the night. Hello, hello, my dear viewers. Samahan niyo po ako mag-video, okay? Oh, holy night, the star brightly shining. Is the night of our dear Savior's birth. Long lay the world is in a mirror finding till here and the soul felt his world. A trail of hope. The weary world rejoices, for yonder breaks a new and glorious morn. From your knees, oh, hear the angel voices on night divine, on night when Christ was born. Oh, night divine, oh, night divine. Oh, nagpatuloy ito. Hello, hello, my dear viewers. Where na
out. The very world rejoices, for yonder breaks a new and glorious morn. Fall on your knees. Oh, hear the angel voices on night divine. Oh, night when Christ was born. Oh, night divine. Oh, night. Oh, night divine. Hello, hello. Tara, magkantahan tayo. Hello po. Magandang hapon po. Hello to my one viewers. Oh, holy night, the stars are bright be shining. Please subscribe my YouTube channel. Thank you po. Thank you very much. Dito pa ako sa aming balkonahe at malamig-lamig. Kanta-kanta muna habang walang ginagawa. Hello, my one viewers. La, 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 la. Salamat po sa mga nanonood ng aking video. Thank you rin po sa aking mga subscriber. Sana po wag po kayo mag-unsubscribe. I love you. Bali. Tulong nyo na po sa akin. Please subscribe my YouTube channel. Tulong nyo na po sa akin. Maraming salamat. La, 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 la. La, la. Kahit po ako po'y nahihiyang mag-live, nagla-live din po ako. Nagla-live pa rin po ako. Para po kahit po ako'y masyadong mahiyain. Hindi po ako sanay sa camera. Oh, holy night. Hello, hello. Magandang hapon po. Time is 3:34. Hapon na naman. Bilis ng oras. Pagkahapon, gabi na naman, umaga na naman. Oh, holy night, the star and bright. Shout out po sa inyong lahat. My dear viewers. Sana po ipanoorin po nyo yung aking bagong videos na upload. Yung cooking pasit batong lapad.
Hello to my two viewers. Hello, ma'am, sir. Take care always. God bless you. Tambay po muna tayo dito sa pintuan. Habang walang ginagawa. Holy night, the star brightly shining. It is the night of our Savior's birth. Long lay the world is in an era finding. Bye-bye po muna kung may gagawin. See you later. Ingat po kayo palagi. God bless you all. Nag-video ka pa Bakit? kasi